Samantala sa ating good news, tubong Pangasinan wagi po sa Mr. Pan Continental 2026 sa bansang Vietnam. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Ruru Hugotero. Ipinagmamalaki ng lalawigan ng Pangasinan ang tagumpay ni Jeremy Esteves matapos niyang masungkit ang corona bilang Mr. Pan Continental 2026 sa prestihiyosong international pageant na ginanap kamakailan sa Vietnam. Pinatunayan ni Esteves sa Tubong Manawag, Pangasinan ang husay, talino at karisma ng Pilipino sa pakikipagtagisan niya ng galing sa mga kalahok mula sa iba't ibang panig ng mundo. Sa kanyang mahusay na performance sa iba't ibang bahagi ng kompetisyon, naging kapansin-pansin ang kanyang kumpiyansa, disiplina at dedikasyon na naghatid sa kanya sa tagumpay. Lubos naman ang pasasalamat ni Esteves sa patuloy na suporta ng kanyang pamilya, kaibigan at mga kababayan sa Pangasinan na nagsilbing inspirasyon niya sa buong laban. Ang kanyang panalo ay hindi lamang personal na tagumpay, kundi isang karangalan din para sa buong bansa. Patunay na ang galing at talento ng Pangasinense ay kayang makipagsabayan at magwagi sa pandaigdigang entablado. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.